'cause I'm a fool for your love. Guys, awas sila na sila rin naman. Oh. Yeah. So, mani akong kauban. So, silang kuya, ay Sir Med, si Sir Donsky. Sila Miss Lagan. So, musuray sila diri sa kuan sa Barili. So, Sir, kising nga rin naman. Sir Joe, kilala. Chasing Jay. Oh my God. So before entering the Mantayupan falls, you need to wash your hands. Yun. So, una-una sila. So, wait tawag. Una-una sila. Ibiyaan ko. So guys, mga hindi alam dyan kung ano po yung Mantayupan Falls. So, may Mantayupan Falls guys. Kaya mo na siya ang silbi spot, centered spot diri sa south, or which is the Barili na. So yeah. So makita nimo ang falls, first falls. So actually nani siya ay 2 falls. So tanawa ang first. Yeah. Wala guys. So ang kauban ako karon kay si katong mga kauban ako sa Bisyc tanawa. So ang kauban sa Bisyc. So sila Sir Med, sila Sir Donsky. Hiningal ako guys. Sila Sir James, si Maisan Lagan, si Sir Pijo Pacho. Kung kita pa ni si Ma'am Harley. So kita pa. So ayun guys. Hi Sir James. Hi! Hi guys! Please subscribe to my channel, Chasing James. And of course, continue watching Kian Mahinay Thank you, sir. on his channel. Thank you. Enjoy mo ha. So ako silang ginawa diri guys. So yeah. So I hope na mag-enjoy sila no. Okay. Hi guys. Hi guys! What's up? Kian there. Parang pizza restaurant dito sa Barili. And maganda yung place. Ganda ng kulay. Hindi ka nakakaganda. Hey guys, dito tayo ngayon sa Gustoso. Hey guys, dito tayo sa Gustoso. Dito sa Barili pa ba to? Dito natin yan. Guys,